Hi guys, today I'm gonna show you how to make single name on Facebook. Una, i-download ang app na Touch VPN version 1.4.7. Makikita ang link sa description box or maaari mong sundin ang process na ipapakita ko. Pagkatapos i-download, hanapin sa download folder at i-install. Sunod, pumunta sa inyong Facebook app or kaya sa inyong browser. Hanapin ang settings, then account settings, then personal information, tapos i-click ang iyong pangalan. Ngayon, pumunta sa Touch VPN app at i-connect ito sa Indonesia server. Kailangan sa Indonesia server ito nakakonect para gumana ang trick. Pagkatapos, bumalik na sa Facebook page at pwede mo nang iset sa single name ang iyong account. I-save at pumunta na sa iyong profile. Here is the final result. Please don't forget to subscribe, like, and share. Thanks for watching!